challenge o mga mukbang videos. So sa mga hindi pa nakaka-subscribe dyan, please subscribe my YouTube channel, Sudyang Vlog. At huwag din na rin kalimutan i-click ang notification bell para lalo kang updated para sa mga susunod ko ng mga videos. So yun guys, maganood tayo na mukbang challenge. Ayan. So samahan niyo po guys, manood ng mukbang challenge. Guys, start na po tayo ng ating panonood ng mukbang challenge. Excited ako. Excited ako guys. Ayan, manood tayo ng mukbang challenge. Sarap. Grabe. Grabe ang taba ng kinakain mo. Oh my God. Pinasok na lahat sa bibig niya. Kaya na ba ubusin niya? Kaya din. Kaya din lunitin niya. Ang dami yung guys. Kaya din ako ang kinakain niya. Ikaw mo ba kubusin niya, girl? Oh, see. Oh my God. Ang laki na ano niya, pancake. Grabe guys, no? Grabing anghang yung kinakain niya. Grabe. Mukhang sarap na sarap siya. Tapos pero plagay. Hindi pa ako nakakain ng ganyan. Yummy! Sarap! Sarap na sarap. Baka naman kabagan ka niya, hindi ka matunawa sa dami na kinakain mo. Sarap na sarap siya. Sabi niya kinakain, taba ng baboy. Baboy ba? Baboy. Dahan-dahan na, mga may hindi na kumawang. Baboy. Saan ba may pagkaon ko? Sinahinay ko. Mura magbukupot. Hualong. Ini.
Pulutan na. Karagano ko sa nagpagkauna sa amin ang ipapuro. Pag hinahinay po, hindi kami kumakain.一口蹄儿。Kilo ko paano.乌纱肉。Salamat sa panonood sa vlog na to. And guys, maraming salamat sa panonood sa vlog na to hanggang sa matapos. And guys, maraming salamat po sa panonood sa vlog na to hanggang sa matapos. And guys, please don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel sa vlog. And thank you, bye-bye!